ka-farmer, oh. Luluch yan. Ay. Konti kaya kabisa. Ay, oo. Hindi ka ito, eh. Yes. Dami na po ang nito at tilapia. Sila niya kinakain mo? Ate at sila. Dapat na. Si Bodichon. Luto. Tulog pa lang. Ulam na. Ayun. Kurot. Kurot. Ate, buholo ka na. Ayun. Ano masasabi mo, ate? Walang masasabi. Dapat. Yan, kain po muna kayo habang magpapahinga. Rocket Adventure. Nasa Bayanihan Park tayo ngayon, on the way to Arayat kay Ka Farmer's Farm. Bago pumunta kay Ka Farmer, kuha mo tayo ng crispy pata. We're here at Davidas. We're buying crispy pata. On the way to Arayat. Let's roll! Nandito na kami kay Ka Farmer. Nandito na kami sa kubo ng Ka Farmer. Ka Farmer. Ano po yan? Hero ano yan? 5 lang. 5 lang. Ayan. May sila na lang kami. Ayan na. O, may sumong Ka Farmer pa na Jeff, oh. Medyo yung mga bisiti. Yun, no? Luto. Tulog pa lang. Ulam na. Ito yung pinaka-the best. Oh, kurot Ayun. na, Kurot. Ayun, kurot. Ate, buholo ka na. Ayan. Medyo. Ayun. Ate, ako ka muna sa'yo. Ayun, Ayun, sige ate. sarap. Pag hindi kayo order kay Ka Farmer, too bad. Sure lang. Magsisisi kayo. Ayun, ano masasabi mo ate? Walang masasabi. Speechless. Mainit po talaga. Ito. Kasi Tignan natin. Ay, sarap nito. Hindi namin alam order si Ate Lichun ah. Tama. Dapat. Depende pa rin sa kinain, syempre. Mm. Saka ito po kasi, simulit yun. Kaya talagang yung wala pang sarsa, masarap. Masarap na oh. Ito, tikman niyo po yung ano. Native yan no, Ka Farmer. Native no? Mm. Eh, tumigil ka nga muna para makakain na tayo. Sarap. Bia, ang dami namin nangurot. Ako lang ang nakita mo. Dahil kamay mo lang ang nandun. Special nga Ka Farmer. Ikaw pa yung nag-stop. Dito ako po talaga ang Ay, gano'n. Special. Siya pa mismo. Oo, siya pa mismo. Yan lang, nakaraan. Ganyan kayo kalakas sa kanya. Thank you. Na po kayo nag-umpisa
nag-umpisa ng maglitsyon dito na. Ah, dito Pinabili ko na. na po itong Laki ng lupay ni Ka-Farmer, oh. Yun yung kumari. May plus down pa. Easy. Paano naman? Ito. Sisig. Naman na, sisig. Baka kaya. Kalamansi. Tata. Hi. Special ang tour guide. Ito po tayo sa lechonan ni Ka-Farmer. Dito po banda. Tapos nagtuwag ko na. Para po kami mag-harvest. Harvest time. Turkey. Chicken? Pwede man harvest chicken? Sige, turkey. Ka-Farmer! Kuha daw ng manok. Manyaman niya siguro yun eh. At sara? Andi, hindi pwede na yun. Oo, pwede na yan. Manyaman na hindi pwede na. Daming alagaan ka, farmer, oh. Pabo. Kaila rin, gansala rin eh. Gansala rin. Pero si Milka rin Paris. Ano kanya? Wala may imported eh. Mga naklareta. Hali, mga ebolo. Ah, ebon. Oh. Ano lang mga anak? Hali lang, mga ebolo. Papahuli no rin. Pag ano no. Ay, Lara, oh. Pamakala ka nung kailan. Mga lang. Pamakala rin hayop. Malawak ka ng lupain ni ka-farmer, oh. Ibubo pa pala rito, oh. Ayan na, lechonan. Oh. Ayun. Tan, i-video mo. Send niya ka na ako. Ito ang lechonan ni ka-farmer. Ganit pa na kaya kayo. Huli mo niya. Ako rin talo. Ayun, binalot na pala yung ano. Niluto, oh. Ay, nabalot na. Hindi natin nakita ang ano. Hindi natin nakita. Ayan. Pila niya kilos kanya? Ah, 30 yan. Ayan. Ka-farmer. Sibolichon. Ano yung camera? O rin, sige, harvest time. Ang ano rin, oh. Talo. Awa, ano? Palasenas. At labas po. Labas kami po. Labas po. Ay, pare pangarap na rin kayo ni. Makilabas po. Makilabas kami po. Ayan, sugod. Sugod talong. Basta nila klase ka niya? Ha? Makaintindi ka pa rin ka rin? Lawak ka ng lupay ni farmer, oh. Basta tineng yellow. Ilang few days pwede. Kasi isang bulan na ganda. Wala pa po. Basta tineng Ayan, kadagol na, oh. Pwede yung makanta? Luluch yan. Ay, Tan. Ay, kagad. Konti kaya kabisa. Ay, meron na. Ay, wow. Sige. Ilang few days ka no, pwede na. Pwede na yan, yan, yellow. Oo. Basta tineng yellow marka. Uy, metong. Ilang konti. Oh, saka. Maluba. Dito po gagawin tayo lechon pag kilawin. Tingnan dapat. Oh no. Pagkuha ko mo. Opo, sige. Nandito po kami ngayon kay Ka-Farmers dito sa kanilang farm. Naniningwit po si Kuya Botchok.
tsaka si Tantan. At ako'y naman po ay nakahiga sa duyan. Pwede na mag-vlog dito. Meron kaya? Hindi na kayo ito oh. Ay, ano po kanya? Pas niya eh. Ay, bakit? Pakaba. Ali, pakaba. Ali. Ay, sorry. Oh, meron na. Meron na naman. Na? Paksi oh. Yes. Ang dami nakuha ang ngito at tilapia. Thank you ka-farmer. Ayun oh. Pasyala po kayo dito kay ka-farmer. Masarap na lechon. Mabait pa at may tilapia pa. Dito. Yan, kain po muna kayo habang nagpapahinga. Yung mga lechon. Diyan pa pala yung bilaw. Ito ng pansit. Ice cream. Wala yung lagyan. Wala, see the picture. Woman na kami na tatlo. Yeah. Iha! Sarap-sarap! Sarap dito sa farm ni Kabebe at saka ka-farmer. Puro pagkain. Papaalam na kami. Ito po si Kabebe. I-subscribe kayo sa channel niya. Sige po, marami pong salamat. Nag-enjoy kami. Ka-farmer, maraming salamat. Ito, subscribe kayo kay Ka-farmer. Napakabait niya. Pumasyal kayo Thank you dito. po, thank you sa Yan. dalaw. Sarap na lechon niya. Ayun. Sa kanila, pumasya. Hello! Sa pabalot. Ayan. Tapos tatay. Mauna na po kami. Maraming salamat. O, bye-bye. Si Pogi. Ayan. Oh. Thank you, Ka-farmer. See you again. Uwi na po tayo at dito tayo sa Araya at kay Ka-farmer.